Hey guys, it's the next day and ayan, medyo okay na siya. It's 90% done or 95%. So, ang gagawin ko today is magtatanggal ako ng wallpaper. Ayan. Nag-start akong magtanggal dito. Ayan. Then, ito naman, itong cabinet ko is i-cover natin ng wallpaper na binili ko sa Shopee. Ayan, ito siya. May binili din ako na mga decorations sa Shopee. So, I will be making another video about that. So, stay tuned. And now, guys, ayan siya. Actually, puti talaga yung paint ko.
but may wallpaper lang. Ewan ko kung bakit. So, I think tatanggalin ko to. Kasi ito guys, tong bed, yung bala ko talaga is pag ganyan. Yung bed. Ito yung wall. Ayan. Then, ang secure niya. Hindi siya kasha, yung bed. Yung bed frame talaga dito. So, I don't know kung paano gawin yan. So, Ligo laro ko. So, update guys, tapos na tayo. Hindi pa tayo tapos. Ayan. Matanggal na yung mga wallpapers. Ayan. Tapos, meron pa dyan. Dito din, natanggal ko na rin. And then, dito din. So, ayan po na yung kalagayan. So, ayan. Kabit ko na siya. So, ayan siya. For, meron pa dito guys. Hindi ko pa siya natanggal. Kasi meron pa ito. Okay guys, update sa table. Ayan. Medyo hindi pa siya na-cover but I think i-cover ko na lang to ng white wallpaper. Tapos ayan din, i-cover ko na lang din yan. Ayan. Pinili ko na white wallpaper guys. 4 pala to kasi yung isa nasa labas. So ayan talaga yung kabuuang kalat na. Ayan siya. Careful.